Arestado ang isang lalaki matapos nasaksakin ang kanyang kabarangay sa tapat ng isang kainan sa barangay Triangulo, Naga City alas 3 ng hapon nitong Linggo, Agosto 24. Kinilala ang biktima na si alias Mark, 27 anyos, habang kinilala naman ang sospek na si alias Arnulfo, 44 anyos, kapwa residente ng barangay Tabuco, parehong lungsod. Ayon sa Naga City Police, naghiganti lamang ang sospek sa biktima dahil pinagpupukpok umano nito ng bato sa ulo ang kanyang kapatid. Kumbaga nagkaroon ng komosyon matapos na itong pananaksak at sa tulong na rin ng mga dumadaan at ng concerned citizen, mabilis po itong i-report sa ating kapulisan, particularly dito sa mobile patrol unit na malapit lamang ang kanilang outpost. At may nakapagtawag din sa COMCEN o yung Communication Center ng Naga LGU. Kaya mabilis po na puntahan itong lugar ng insidente at agad na isugod sa ospital ito pong biktima. Yun naman pong suspect ay agad din naman natin nahuli at dinala natin sa Police Station 5 para sa investigasyon. Nagpapagaling pa rin ngayon sa ospital ang biktima dahil sa seryosong sugat na tinamo nito sa braso. Posible naman na maharap sa kasong attempted murder ang suspect. Sa totoo lang, meron tayong update regarding sa kaso na yan. Since magkakakilala naman po itong suspect at itong biktima, nag-uusap-usap pa po sila kung itutuloy ba yung pagsasampa ng limanda laban dito sa suspect. Sa ngayon po, wala pa po tayong nakukuhang konkretong impormasyon kung i-attract na ba yung kaso o itutuloy yung pagsasampa. Naging matagumpay ang pag-aresto sa suspect dahil sa maigting na pagpapatupad ng 5-minute response time strategy sa lungsod. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.